Mas pag-uusapan. Kanya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisha, it's me DJ Rocky Terra and welcome to the program Top Secrets. Sa totoo lang po, kanina pa namin binuksan yung Viber line namin. But ang daming tumatawag, tapos ang nangyayari, nakakat yung line. We don't know if it's weather interference or hindi ko po sure kung may intervention yung spiritual activities ngayon ng mga utaw. Hindi ko sure. Or baka dahil sa weather, I don't know. Pero yeah, meron na lang akong babasahin ditong top secret na hindi daw siya maka-connect. Kaya minessage na lang niya. Itago daw natin siya sa pangalang Carla. Isang government employee na may 2 anak at may asawang government employee din. Meron daw siyang katrabaho na naging ka-situationship niya. Madalas daw silang lumalabas at may nangyayari sa kanila. OMG! Hanggang sa dumating ang isang araw na may nabuo sa pinaggagawa naming kalokohan. Nabuntis niya ako. At ang pangalawa kong anak ay hindi anak ng aking asawa. Ngayon nararamdaman ko na may iba na yung ka-situationship ko at pakiramdam ko may malanding ugnayan sila ng dati kong katrabaho. Naiinis ako kasi chinachat niya lang ako pag may kailangan siya at ako naman si tanga pumapayag. Ang pangalawa kong anak ay anak namin na hawig na hawig niya. Hindi ito alam ng asawa ko. Tulungan mo naman ako kung paano ako makakawala sa ganitong sitwasyon. Ayoko ng ganito. And this is my biggest secret. Nagkaanak kami ng katrabaho ko at ipinaako ko sa asawa ko ang anak namin ng ka-situationship ko. Shucks. Grabe tong top secret na to. Anong dapat gawin ng atang top secret sharer? I think kailangan mo na magpa-DNA test. Pakita mo sa asawa mo ang resulta ng DNA test kasi baka mamaya dumating yung pagkakataon, wag naman sana, no? Magka-emergency sa inyo tapos kailanganin ng dugo yung anak ninyo. Tapos biglang boom, doon palang malalaman na hindi pala kayo pwedeng makapag-donate dahil ganito, ganyan. Yung mga ganun bang mga pagkakataon, although sa teleserye yun mas madalas nangyayari at hindi naman sa totoong buhay kasi minsan naman talaga hindi nagmamatch yung blood ng isang parent doon sa child niya or vice versa. So, anyway, napakalaking betrayal ng naganap. Lalong-lalo na sa asawa ng ating top secret sharer. And I believe, napaka-unfair nun. Sobrang unfair nun dun sa asawa mo na hindi mo man lang binigyan ng respeto. Kahit respeto na lang kahit hindi na nga buong pagmamahal kasi aanin mo naman yung pagmamahal kung hindi mo nire-respeto. Gumagawa ka ng mga kalokohan on the side. Kaloka. Alam kaya ng asawa mo, nagkakaroon kaya siya ng hunch na yung bata ay hindi kanya. Paano pag nalaman? Or, eto bang pagkakataon na to, pag sinabi namin sa'yo na aminin mo na sa asawa mo na yung pangalawang anak ninyo ay hindi kanya, gagawin mo? O ibabaon mo talaga yun sa limot? Aalis ka na lang dun sa ka-situationship mo? Ang tanong dyan is, bakit hanggang ngayon, kayo pa rin nung ka-situationship mo? At bakit kayo pa rin hanggang ngayon ng asawa mo? Bakit pinagsasabay mo yung pareha? Kasi multitasker ka. Galing. Kumbaga, bakit? Ganun ka ba kasigurista? Since hindi ka mapangatawanan
ng mismong ka-situationship mo, hindi mo bibitawan yung asawa mo kahit hindi ka na masaya sa piling niya? Anong meron dun sa ka-situationship mo at hindi mo siya mabitaw-bitawan? Masarap siya, magaling siya sa kama, magaling siya magsalita. Anong lakas na meron siya? Anong advantage yung nakukuha mo sa kanya? Na-excite ka ba? Nafe-feel mo ang bata-bata mo? Feeling mo ang galing-galing mo pagdating sa larangan ng sex? Hindi ko alam kung ano nakukuha mo dito sa taong to, but it's very clear that you are being unfair to your partner, to your husband, and at the same time, you're being unfair to your children, especially dun sa pangalawang anak ninyo kasi hindi mo sinasabi yung buong katotohanan sa pagkatao niya. At kung meron man tayong regalo na pwedeng maibigay sa mga taong nakapaligid sa atin na nagmamahal sa atin at minamahal natin, sinasabi nating mahal natin, yun ay ang katotohanan. Hindi kailangan bayaran. At walang katumbas na pera yan. May katotohanang masakit. May katotohanang makapagpapagaan ng nararamdaman. May katotohanan ding ang hirap. Ang hirap harapin. Pero kailangan. Because the effect of telling the truth is for a lifetime. Yung kalungkutan, yung sakit, panandalian lang. Pero yung epekto nito na maganda, mas nakaluluwag. Pangmatagalan. At habang kinikimkim mo ang katotohanan sa pagkatao ng isang tao, lalong-lalo na ng anak mo, ay, mas lalong lumalalim yung sugat. Lalong-lalo na yung sakit. Kaya kabisyo habang may oras pa, maging totoo ka. This is Top Secrets. Portion was brought to you by Solmux Advance. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!